I okay, so dito tayo sa start ng strength and uh, timber. Problem one two, uh 3. Lumabas na rin ito one time sa our uh, board exam. ay okay, the rigid bar AB is hinged and supported by a steel plate hanger. The hanger is a uh, fixed at C and bolted at D with two uh, plates. So width of the plate hanger is equal to 40 mm. The thickness of the plate hanger is 10 mm. Bolt diameter 20 mm. So allowable uh, bolt shear stress is equal to 68 megapascals. Allowable bolt bearing stress is equal to 240 megapascals. Okay, question number one. what is the allowable stress in the plate in the plate hanger or in the hanger based on bolt capacity in double shear at uh, d. So mag-focus lang tayo dito sa point d. Then okay, maglagay lang tayo ng ibang parang equivalent uh, figure niya. This is at a uh, point d eto yung dalawang plate na sinabi niya then ito naman yung ating uh, plate hanger na with dimension 400 by uh, 40 by 10 mm. And, ito naman yung bolt, yung color blue. Okay, uh, yung 20 mm diameter, oh uh, bolt. So sina ang hinahanap natin dito is yung stress dito sa plate Okay, uh, yung stress dito sa plate hanger. So para makuha natin yung stress dito sa plate hanger, kunin muna natin yung kanyang force na bubuhatin. So according to the problem, double shear dito sa bolt. Kumbaga saan ba tayo magkakaroon ng uh, double shear? So magkakaroon dito ng uh, shear sa portion na to na ililipat niya sa plate na bumubuhat sa kanya. Let's say that is the same as A uh, B. The same din dito sa kabila since okay double. Okay, right, is double shear. So kunin na lang muna natin yung yung magnitude ng uh, shear shear B. So based don sa problem The allowable shearing stress of uh, the bolt when it comes to shear is equal to 68 megapascals, or okay, that is 68 MPa. Okay, so for question number one, okay, ito yung, okay shearing stress of uh, the bolt. paano ba mag, uh, compute ng shearing stress? That is the same as the shear force divided by okay, the cross-sectional area of uh, the bolt. So that is equal to 68 megapascals. I e recall lang natin that is the same as the newtons per square mm. Is equal to b. Yung area ng bolt natin is pi times 20 squared. This is divided by 4 square mm. Yung result. So unit analysis. Ang may iwan is obviously newtons. So ano yung shear sa isang side? i e compute natin. So this is equal to uh, 68 times, uh, this is 20 squared, okay, sheep pi divided by 4. This is equal to 6,000, 6,800, uh, this is equal to 6,800 pi newtons. So, paano natin kukunin yung magnitude ng force? Ito, yung force F na bubuhatin ng plate hanger. That is, by summation of forces vertical equal to zero, assuming upward forces to be positive. Or sabihin natin, uh, simply, ang bubuhatin ng uh, plate hanger based sa capacity ng bolt is a force is equal to yung dalawang pataas, 2 b That is twice of 6,800 pi-newtons. So, ito yung force na bubuhatin ng uh, ng plate hanger that is okay we have 6,800 pi times 2 is equal to that is equal to 13,600 pi newtons okay so paano mag -compute ng stress that is okay magiging normal stress yon okay normal stress dun sa plate hanger is a force divided by the area so this is okay the stress is equal to yung force is 13,600 pi newtons. Ano yung area ng plate? Okay, yung area ng plate, okay, binigay yung dimension, rectangular 'yon, that is okay 40 mm by 10 mm. So, magiging square uh, millimeters. So, alam natin yung unit na newtons per square millimeters ay nasa mega pascal. So, this is okay, the stress doon sa plate 13,600 uh, pi. This is okay divided by yung cross-sectional area ng plate hanger, that is 40 by 10. So 34 pi or the same as okay, 106.814 newtons per square millimeter is mega pascals. Okay, then check natin sa choices if we have that value 106.814. Okay, so pinakamalapit na sa choices natin. That is we have letter AB uh, 106.81 mega pascals. So sa number two. If the maximum tensile stress in the hanger is 138 megapascals, compute the allowable load W. Okay, dito naman tayo sa question number 2. Question number 2 So, nagbigay siya ng allowable stress sa plate hanger equal to ay okay, 138 mega Okay, 138 megapascals. Okay. So, uh, yung purpose nito is para makuha natin yung magiging tensile force na bubuhatin ng plate hanger F. So let's say paano ba kumuha ng force kapag given yung stress? We have stress is equal to the force okay divided by the area. And that is equal to Okay, so we have the stress equal to 138 megapascals is equal to the force divided by the area of plate hanger is a 40 mm by 10 mm. So we have this force is now equal to uh, we have 138 megapascals times 40 times uh, this is times 10. So you know what is we have 55 thousand. 200 uh, newtons or kung kilo newtons ito, magiging 55.2 kilo uh, newtons. So, paano natin kukunin yung value ng W kung meron na tayong uh, force F is equal to 55.2 kilo newtons. Okay, so, ang gagawin lang natin dyan, summation of uh, moments at uh, A. So, this is okay, the summation of moments at A equal to 0, assuming clockwise moments to be Okay, positive. So, yun yung hinahanap natin na W times, okay, this is 2 meters plus 1.2, that is 3.2. Minus yung force F, that is 55.2, okay, multiplied by, okay, 2 meters equal to uh, 0. So, ano yung magiging value ng uh, W? That is, we have 55.2 times, okay, times 2. Okay, right, this is I right, divided by uh, 3.2 meters. So, yung lumabas is equal to 34.5. So, this uh, 34.5, ito ay nasa kilonewtons. Okay, check natin 'yan sa question number 2. Okay, we have uh, 34.5 letter, okay, right, letter D tayo. Then sa number 3, if W is equal to 60 kilonewtons, okay, right, determine the vertical displacement at at B. Okay, so sa question number 3, ay okay, nagbigay siya ng value ng W. So, yung value ng uh, W this time is uh, binigay niya as 60 kilonewtons. Tinatanong yung vertical displacement ng okay, point B. So, basically, bakit magkakaroon niya ng displacement? Dahil magkakaroon tayo ng force dito sa plate hanger. Sabihin nating uh, force F. So kung merong force 'yan, magkakaroon siya ng equivalent deformation. So basically, uh, elongation 'yan. So parang uh, uh, ang mangyayari dito sa horizontal beam ACB is magkakaroon siya ng deflection. So exaggerate lang natin yung deflection Okay. So since merong force dito sa plate hanger, CD, okay, magkakaroon ng vertical displacement. ay okay, magkakaroon ng vertical displacement dito sa point uh, C. Sabi na lang natin delta AC uh, C. Kung bababa yan, ang mangyayari is ay okay, bababa rin yung free end ng uh, beam. So let's say this is the vertical displacement of uh, point B. Ito yung hinahanap natin. So, ang gagawin muna natin is kunin muna natin yung value ng force na bubuhatin ng hanger. So, pwede kong gawin ulit. This is the summation of moments at A equal to 0, assuming clockwise moments to be, okay, clockwise moments to be positive. So, that is the same as we have 60 kilonewtons multiplied by 3.2 meters minus the force. This is multiplied by 2 meters equal to 0. Uh, so, ano yung bubuhatin na force ng Okay, the plate hanger. Okay, so we have that as... Okay, we have 60 okay, times 3.2. Okay, this is divided by 2 meters. So, this is equal to 96 kilonewtons. Or sabihin natin, this is 96,000 newtons. Paano natin kukunin si delta C? So, delta CD, ito yung deformation ng uh, plate hanger... CD is equal to yung movement ng uh, point C. Paano kumuha ng deformation? Ito yung PL okay divided by uh, AE. So yung P natin ay force F nga lang sa this time. So computing for uh, the, ver the vertical deformation or vertical displacement of point C is equal to the force that is equal to 96,000 Newtons. Yung length ng plate hanger is 3 meters. Ito 'yon. Or sabihin na lang natin 3000 millimeters. This is divided by the area. Yung cross-sectional area ng plate ay 40 by 10. So square uh, millimeters. As you can see sa problem, wala siyang binigay na E. Hindi niya binigay yung modulus of uh, elasticity. So nangyayari ito sa board exam. Pero kapag sinabi niya na steel okay steel yung material so dapat alam natin na yung modulus of elasticity ng steel so sinabi niya na steel hanger ito so the modulus of elasticity of steel is obviously 200 okay, giga this is 200 giga pascals so minsan daw hindi raw talaga yan given pero pag sinabi niya na steel 200 giga pascals or 200,000 megapascals, uh, okay, the newtons per square mm. So, kakancel lang yung mga units. So, obviously, since deformation, ang may iwan na unit ay okay, millimeters. So, kunin natin, ay okay, the vertical displacement of uh, point, uh, point C. So, we have that as, okay, 96,000. This is multiplied by 3,000, okay, divided by The area is uh, 40 times 10. The modulus of elasticity is 200,000 megapascals. Yung lumabas dito is equal to 3.6 okay, millimeters. So gagamit lang tayo ng uh, similar triangles para makuha yung displacement ni uh, point B. So this is the displacement of point B is 2. To yung total length ng triangle that is 2 plus 3.2. So 2 plus... Uh, 2 plus 1.2 is equal to yung delta C is 2, okay, 2 meters. Okay, from, from A. So, magsasubstitute lang tayo. Okay, this is, okay, the vertical displacement of point B is it through, is to uh, 3.2 meters. Yung displacement sa C is 3.6 is to uh, 2 meters. So, this is, okay, the vertical displacement of uh, point B. So that is uh, 3.6 divided by 2 times 3.2. Right, that is equal to 5.76 uh, millimeters. I right, check natin yan for question number uh, three. 5.76 millimeters. So we have for number three that is letter I, right, letter A. So, again, lumabas na rin ito one time sa civil engineering uh, board exam. Si problem 1-2. Problem 1-2-3. Okay, question number 4-6. Uh, to six. Lumabas na rin ito one time sa uh, board exam. A barge diagrammatically supports the uniform load as shown. Question number 4. find the total length L so that the upward pressure is uniform and the barge remains horizontal okay, so para natin yung length ito yung uh, first question dito so question number question number 4 hahanapin natin yung uh, length so gagamitin lang natin siya ng equations of equilibrium una that is the summation of forces vertical equal to 0 assuming upward forces to be uh, positive So, ang gagawin lang natin is kunin lang natin yung mga equivalent resultant ng mga uniform uh, load na ito. So, kung naalala pa natin, paano ba kumuha ng uh, equivalent resultant ng uniform load, that is the uniformly distributed load multiplied by its span. So, gawin natin summation of forces uh, vertical. So, yung uniform load nga lang natin this time is uh, Q, yun yung upward na uniform uh, pressure. That is, Q times yung total length ng bars is L is equal to, ano yung equivalent resultant ng 145? That is, 145 kilonewtons per meter. Ang span niya is 3 meters. So, this is times uh, 3. i okay, plus yung 290 kilonewtons per meter. That is, 290. at uh, the same span lang pala. That is, the same as i okay, 3 uh, meters. So, yung unang equation natin dito, that is... We have the upward pressure Q times L is equal to, okay, that is 100, uh, 145 plus uh, 290, then multiplied by, okay, common factor is 3, that is equal to 1,305. Okay, that will be the equivalent of Q times uh, L. That is by summation of forces of uh, vertical. So, gamitan natin siya ng summation of uh, moments. So, lang natin yung mga equivalent uh, resultants. So, yung equivalent resultant ng upward pressure neto is obviously, kung yung length is L, it is at a distance of L over uh, 2. Ito naman, yung 145, yung resultant niya is kalahati ng 3, 1.5. Tapos, yung resultant ng 290, ay okay, ano yung distance na yan? That is 3 plus 6, 9, plus kalahati ng 3, 9 1.5 is or is 10.5 so we can do okay, whatever is okay, the summation of uh, moments at a equal to 0 assuming clockwise moments to be okay, clockwise moments to be positive so any mga clockwise moments in yung, yung mga downward downward loads natin that is we have the 145 kilonewtons per meter. This is multiplied by 3. Okay, multiplied by lever arm niya is 1.5 uh, meters. Then plus, yung 290, this is 290 times 3. Gano'n siya kalayo from A, yung resultant, that is at a distance of 10.5 uh, meters. Okay, minus, that is the uniform load Q. This is multiplied by a uh, length, that is the equivalent resultant. Okay, yung location niya is at a distance of L over 2 equal to So, dito sa second equation, magkakaroon tayo ng equivalent ng QL times L over 2 is QL squared divided by QL squared over 2. And that is equal to okay, 145 times 3 times uh, 1.5. This is plus 290. This is multiplied by 3. Okay, multiplied by 10.5 uh, meters. So is equal to 9787.5. Then okay, i-multiply ko na rin yung 2. So magkakaroon tayo ng equivalent na this is QL squared is equal to so 987 uh, 9, times 2. and 9787.5 2. Are is equal to 19,000 ano yun 19,575. Okay, then 19,575. So, yung first equation natin is QL equal to 1,305. Okay, substitute lang natin siya dito sa second equation. Kaya lang, ang gagawin lang natin dyan, yung Q times L times uh, L, di ba pareho lang yun sa QL squared. Pinaghiwalay ko lang yung uh, dalawang L. And that is now equal to 19,575. So, again, ano yung equivalent ng QL? That is 1,305. So we have this 1,305, this is multiplied by the length, is now equal to 19,575. So yung equivalent ng L, i-divide lang natin yung 19,575, or divided by 1,305. So that is equal to, we have L is now equal to 15 meters. So ito na yung sagot natin for question number 4. That is 15 meters, so that is letter. Okay, we have letter uh, B. Then, dito tayo sa number 5. If the upward pressure is 72 kilonewtons per meter, what is the shear at 3 meters from the left end? Okay, yung Q, maglalagay lang tayo ng value ngayon. This is for question number. Okay, question number 5. Sa problem number 5, naglagay siya ng equivalent value ng Q equal to 72 kilonewtons per uh, meter. So sabi niya, hinahanap niya yung magnitude ng shear at a distance of ay okay, at a distance of 3 meters daw ay okay, from the left end. That is the same from ay okay, from A at a distance of 3 meters. So sabihin natin ay okay, the magnitude of the shear ay okay, shear B. So pwede niyo kunin yung magnitude ng shear sa point na yan by ay okay, drawing or Yes, uh, constructing the shear diagram. Pero kung naghahanap tayo ng shear sa isang point ng beam, pwede naman natin siyang gamitan ng equilibrium. So, parang summation of forces a uh, vertical. Okay? So, kunin natin, yung magnitude ng shear sa point B is okay, ano yung upward, ito yung 72 kilonewtons per meter for a span of 3 meters. Okay, minus yung downward 145. 100 is minus 145 for a span of 3 uh, meters. So this is the shear at a distance 3 meters from the left end, or that, that is the same as the shear at point B. So this is 72 minus, or yes, yeah, 72 minus 145 times, or this is times 3. This is equal to negative 219 kilonewtons. So, para sigurado kayo, pwede nyo rin gawin yung shear diagram. Pero ito na yung mas mabilis na solution. Okay, question number 5. Do we have negative 219 kilonewtons? for problem number 5, that is, i we have letter, i letter C, negative 219 kilonewtons. So, number 6. If the upward pressure is 87 kilonewtons, what is the distance from the left end? Will the shear i in the barge equal to? ah, uh, Okay, so question number six. Papalitan uli natin yung value ng, okay, ng Q. Okay, this time, okay, the value of the upward pressure is now equal to 87 kilonewtons per meter. Tapos, okay, from the left end, or that is the same from A, maghahanap tayo ng uh, distance, sabihin ko na lang, distance X, Okay, gamitin natin yung first assumption. Sabihin natin na yung okay, location wherein the magnitude of the shear is equal to 0 ay nasa pagitan ni point B at saka ni uh, point uh, C. Then, tingnan natin kung kapanipaniwala yung value. It should be, okay, this is, okay, before point C, ano yung distance na to? Before point C, that is 9 meters. So, i-assume natin na yung value ng X should be less than 9 meters. Kung lalabas yung value ng x is less than 9, correct yung assumption natin. So, ang kailangan lang natin gawin dyan is, okay, the summation of forces vertical equal to 0, assuming upward forces to be okay, positive. So, ano yung magiging upward force natin? That is 87 kilonewtons per meter multiplied by the span of x, ay okay, minus sa so span na less than 9 meters, ang downward is yung 145 kilonewtons per meter lang. This 145, this is multiplied by 3, equal to uh, 0. So this is x is now equal to, we have 145 okay, times 3, this is divided by okay, 87. So yung lumabas dito is equal to, we have 5 uh, meters. So so far this is uh, less than 9 meters. So therefore, yan na yung isang uh, ito na yung possible answer natin. So for question number 6, uh, we have that as okay, uh, 5 meters. Okay, ito na yung solution natin for question okay, 4-2, 4 6. Which is, I think, uh, an easy one. Okay, so dito tayo sa problem uh, 7-2, 9. Uh, so from the figure shown, I number 7, what is the moment at the midspan if x sub 1 is equal to 2 uh, meters. So sa figure natin, uh, yung x sub 1 is uh, basically yung uh, length ng mga overhang ay uh, magkabilaan. So nilagay niya dito x sub 1. So x sub 1 is equal to 2 uh, meters x sub 1 is equal to uh, 2 meters. So, take note na yung length ng beam natin is equal to 10 meters. So, 10 minus 2 minus 2, yung uh, span in between supports will be equal to, obviously, 6 uh, meters. So, kung naghahanap tayo ng moment sa beam, okay, usually, ang una nating maiisip is, okay, gagawa tayo ng shear and moment uh, diagram. So, parang ito yung... Okay, gagawa tayo ng shear and moment diagram. Ito yung parang equivalent uh, first solution natin. So again, x sub 2 is equal to 6 meters. x sub 1, ito yung given, okay, 2 uh, meters. Okay, so first thing to do is kunin natin yung mga support uh, reactions. So as you can see, uh, equally distance naman yung mga, uh, equal distance naman yung mga supports natin. So kunin natin yung support reactions. Let's say this is R Equal lang din dun sa support reaction sa kabila So pwede natin gawin dito This is by the summation of uh, Summation of forces vertical Equal to uh, zero Assuming upward forces to be uh, positive Ito yung 2 times R Okay, minus Or that is simply equal to a uh, 15 Yung length ng beam natin is Okay, 10 So 15 times 10 That is 150 divided by 2, yung support reaction natin is 150 over 2 is equal to 75 kilo newtons. Okay, so meron na tayong support reactions. Pwede na natin gawin yung uh, shear and moment uh, diagram. So this is okay, 75 kilo newtons is equal to okay, 75 kilonewtons. Okay, so start tayo sa shear uh, diagram. So we have ay okay, yung loading natin that is 15 kN per meter 0 degree so first degree yung magiging shear uh, diagram. So unahin natin dito sa left end ay 15 times 2 pababa that will be negative. So sabihin natin this is equal to negative 15 times 2 that is negative uh, 30. First degree yan straight line straight line supposedly. Ay negative 30 plus yung support reaction na 75. Okay, negative 30 plus 75 is equal to positive 40. Okay, that's positive 45. Tapos, okay, we have 45. Okay, positive 45 minus 15 times yung span na 6. Oh, ano yung value na yan? 45 minus 15 times 6 is obviously equal to negative 45. So, dapat equal yung mga values ng mga uh, shares sa mga supports natin. For a reason, uh, symmetrical yung uh, location ng mga supports. So, this is, okay, papunta nga lang sa negative shear, negative 45. So, negative 45 plus support reaction na 25, okay, that will give us positive 30. Okay, this is equal to positive uh, 30, positive 30 minus 15 times 2, or this 30 minus 30, or this is you now equal to uh, 0. So, ito yung magiging equivalent uh, shear diagram natin. So hinahanap lang natin yung moment dito sa uh, midspan. Okay, so alam natin at the point of uh, zero shear possible na nandito yung maximum uh, moment. Ay okay, so paano ba natin kukunin yung uh, magnitude ng mga moments? Gamitin natin yung area ng mga uh, shear diagram. So ito ay okay, we have the distances. This is 2 meters. Okay, obviously naman, symmetrical, 45, 45, 6 meters yung span. So, this is 3 meters, okay, 3 meters, 2 uh, meters. So, ano yung magnitude ng moment dito sa support? Area ng shear diagram, that is 1 half, okay, 1 half of, okay, 2. Uh, that is 1 half of 2 times, okay, negative uh, 30. That is a negative moment, that is equal to negative uh, 30. So that is now second degree. This is second degree since first degree yung shear diagram natin, negative uh, 30. Tapos, kunin natin yung area ng uh, shear diagram nato So that is from 0 to negative, a curve that opens downward. Okay, so yung uh, moment doon sa midspan, that is negative 30 plus 1 half, yung positive uh, shear natin, positive shear area, 1 half of 3 times, okay, 40, 5. Uh, Ito na yung moment sa midspan. Sa 75 over 2, or is 37.5. Uh, so, from positive shear to zero shear, that is a curve that opens, downward pa rin, uh, with a magnitude of 37.5. Uh, Pwede na tayong tumigil dito dahil yun naman yung required sa question, okay, yung moment sa midspan. Take note na walang extra points yung uh, diagram natin sa board exam. Pero for checking, uh, pwede natin gawin. 37.5 minus ay 1 half yung negative uh, shear area. Uh, positive 3 times i 45. So I think babalik ito sa tama. Babalik sa negative 30 from 0 to negative Okay, this is equal to okay, negative uh, 30. Negative 30 plus okay, 30 times okay, 2 over 2 or yung area ng shear diagram na yun, that is plus 1 half. This is obvious. 1 okay, half of 2 times uh, 30 as a checking lang equal to uh, 0. So, from a okay, uh, positive shear to 0 opens downward. Pero again, ito lang yung required. Okay? So, question number 7 the, uh, the, so the moment at the mid-span So, problem number 7 The moment at the mid-span If x of 1 is equal to 2 Is equal to 37.5 So, yun, yun, siguro yung una nating maiisip na solution Okay? Pero, take note Naghahanap lang tayo ng moment ang pwede natin gawin is cut and expose then equation of equilibrium. So take note na yung length ng beam natin is equal to 10 meters. Uh, bakit hindi natin i-cut yung beam sa midspan then okay, mag summation of moments na lang, mas madali 'yon. So ang midspan is at a uh, length of 5 uh, meters. So kung 5 meters ito, And x sub 1 is equal to 2 meters. Yung remaining span in between supports hanggang dun sa cut section natin is uh, 3 meters. Na-compute natin yung support reaction kanina na 25 kilo newtons. Then, ang gawin lang natin is okay, mag-summation of moments. Summation of moments equal to 0, assuming clockwise moments to be okay, positive. I, I think mas madali yung solution na to. So, I'm just giving you an option. So, the magnitude of the moment is equal to, dito sa cut section, that is 75, gaano siya kalayo dito sa cut portion, that is 3 meters, okay, minus, yung 15 kilonewtons per meter, that is 15 times 5, and yung kanyang lever arm is kalahati kapag uniformly distributed. So, this is the moment at the midspan. 75 times 3, Okay, minus uh, 15 times 5 times, okay, the 5 over uh, 2. Then, you go to 75 over 2, or pareho lang kanina na 37.5 kilonewton meter. Okay, so this is, I suppose hindi yata uh, iba yung direction ng moment ko dito. So, counterclockwise. Counterclockwise. Okay, so it's uh, 37.5 kilonewton meter. Or, and anyway, so nakuha natin yung uh, tamang moment uh, dito sa uh, mid-spot. So it's equal to 37.5 kilonewton meter. Uh, and yung concentration ng uniformly distributed load natin, alam natin yun na nasa 5 over 2 siya. So ito yung isang option. Kung naghahanap lang siya ng magnitude ng moment, cut and expose. Pwede na 'yun, acceptable na 'yun since wala namang extra point ang shear and moment diagram sa board exam. Alin dito tayo sa number 8. Find the distance x of one if the moment at the midspan is a zero. So mapapansin nyo na medyo time consuming yung paggawa ng shear and moment diagram. Bakit hindi natin ulitin yung ginawa natin kanina? Okay, yung cut and expose. So, ikakat natin yung beam sa gitna. Tapos, ay okay, ang mangyayari lang, ay okay, gawin natin na yung moment dito sa midspan will be equal to uh, zero. Pero this time, wala na yung value ng x sub 1. Unknown, yung x sub 1. Pero since sinabi niya na ano, uh, sinabi niya na midspan, Again, yung total length ng beam natin is 10 meters. So, ang kalahati nun is 5 meters. So, kung x sub 1 yung overhang na to, yung remaining distance dito will be, oh, that is 5 minus the x sub 1. And meron na tayong support reaction kanina. This is 75, 75 kilo and newtons. So kailangan lang nating gawin is the summation of moments pero dapat yung value ng moment dito sa cut section will be equal to uh, zero. So mas mabilis yun ng konte kaysa yung paggawa tayo, gagawa pa tayo ng shear and uh, moment. So we do uh, the summation of moments equal to zero assuming clockwise moments to be uh, positive. So we have the magnitude of the moment is now equal to that is 75 yung lever arm this time is 5 times x minus 5, uh, 75 times the quantity 5 minus x of 1 then minus this is a uh, 15 times 5 times 5 over uh, 2. Pero sabi niya sa problem the value of the moment this time should be equal to 0. Uh, take note, ito ito yung moment sa mid-span. Uh, the moment should be equal to uh, 0. So yung equation natin is 0 equal to 75. This is multiplied by 5 minus x sub 1 minus 15 i okay, times 5 i okay, times the 5 over uh, 2. So, yung unknown na lang sa equation na to is yung x sub 1. So, computing for uh, the value of x sub 1 is equal to we have 75. This is multiplied by 5 minus sabihin natin alpha x or yun yung ating x sub 1 ay okay, minus uh, the 15 times uh, 5 times 5 over uh, 2 and this should be equal to uh, 0 so shift solve tayo uh, yung lumabas na x sub 1 is equal to 2.5 meters para yung moment sa mid span should be equal to uh, 0 so para sa akin mas mabilis yan kung naghahanap tayo ng moment sa isang specific point ng beam cut and expose then equation I'll the summation up uh, moments. Pero yung isang option din dito is yung gagawa kayo ng shear and moment uh, diagram. So sa number 8, okay, yung value ng x sub 1 para yung moment sa midspan ay 0 is 2.5 meters. Okay, dito naman sa number 9, I determine the distance x sub 2 so that the maximum moment in the beam is the least possible uh, value. So, hinahanap natin yung uh, value ng x sub 2 this time. And, uh, dapat yung assumption din natin dito, hindi rin natin alam yung value ng x sub 1. So, x sub 2 is uh, basically equal to 10 okay, minus twice of x sub 1. So, dalawa yung unknowns natin ngayon. So, ang gagawin lang natin is express muna natin in terms of x sub 1. So, the same uh, support reaction, This is equal to 75 kilonewtons and ay okay, 75 kilo newtons. Okay. So sabi niya is yung maximum moment daw dapat is the least possible value. Okay, take note na sa beam natin na to, uh, based sa kaniyang uh, loading at saka yung location ng mga supports niya. Nagkakaroon tayo kasi dito ng uh, negative moment uh, based dun sa nauna nating shear and moment diagram. Nagkaroon tayo ng uh, negative moment at saka positive uh, moment. So based dun sa term na ginamit niya, ay the maximum moment in the beam is the least possible value. So mangyayari lang yon kapag yung maximum uh, let's say the maximum positive moment is numerically equal to the maximum or okay, negative uh, moment para lang balance okay so dapat yung maximum positive moment ay equal sa maximum negative uh, moment so gawan lang natin siya ng shear and moment diagram kaya lang this time in terms of uh, okay, yung isang unknown na lang muna in terms of the x sub 1 uh, So, ganun pa rin naman yung span ng beam natin That is 10 Ay 10 meters So, we have, okay, again, yung degree ng uh, load diagram natin is 0 degree. That is 15 times x sub 1. Okay, magkakaroon tayo dito ng, let's say, negative 15 times x sub 1. Tapos, okay, dito sa support, 75 kilonewtons ay plus negative 15 of x sub 1. Ang lalabas na value ng shear ay is now equal to, okay, that is 75. Okay, minus 15 of x of 1. Tapos, okay, ano kayong magiging uh, shear dito sa kabila? 75 minus uh, 15 times x of 1 minus 15 times. Ito yung span natin this time. Okay, the 10 minus twice of x of 1. Okay, compute natin yung equivalent ng shear uh, sa point na to. Okay, ito yung... Uh, 50, uh, 75 minus i uh, 15 of x of 1 minus i uh, 15 kilonewtons per meter. Uh, yung span natin this time is 10 minus twice of x of uh, 1. Kung isisimplify natin yan equal to. Okay, this is we have uh, 75 minus uh, 15 of x minus 150. And then, uh, plus okay, 30 of x of 1. So, this is now equal to, okay, ano yung 75 minus 150, that is negative 75. Negative 15 of x of 1, supposedly may x of 1 yon plus 30 of x of 1 is plus, okay, that is plus 15 of x of 1. Kung mapapansin niyo di ba dapat equal lang siya dun sa uh, shear dito sa support reaction. 75 minus 15 of x of 1, Magpapalit lang yung sign since nasa negative shear tayo. Negative 75 plus 15 of X of 1. Then plus yung support reaction na 75 kN ulit. So 75 kN minus 75 plus 15 of X of 1. Ibabalik okay, tayo sa value na ay the 15 of X of 1. So 15 of X of 1 minus a uh, 15 times x sub 1 is equal to zero. Ay so ito yung ating equivalent uh, shear diagram. So para doon naman sa moment diagram okay ano yung magiging moment dito. So again yung mga distances natin this is x sub 1 unknown. Ah uh, so far, hindi natin alam yung value na yan. Okay, uh, this is okay, x of 1. Yung distance na to is, okay, ano ba yung distance between the support reaction? Yung distance between, uh, or distance between the supports. Distance between the supports is 10 minus twice of x sub 1. Hahatiin natin yan. So, yung span na to is 10 minus twice of x sub 1 kalahati, that is divided by a2. Uh, Ganun din dito sa kabila. 10 minus twice of x sub 1 divided by a2. Uh, Since symmetrical naman, 75 minus 15 of x of 1 ay negative 75 plus 15 of x of 1. So, ano yung magiging moment dito? So, take note na yung ating shear diagram ay first degree. So, for the moment diagram, okay, parang kamukha lang nung moment diagram na ginawa natin kanina. Okay, naghahanap nga lang tayo ng mga value. Kahawig lang nito yung ginawa natin dito. So, parang kukopyahin lang natin yung mga shapes. So, ano yung moment dyan? Okay, pwede na i-compute yung moment using yung area ng shear uh, shear diagram. So, we have the magnitude of the moment is equal to 1 half of x sub 1 okay, negative 15 of x sub 1. So, yung magnitude ng moment natin dyan is equal to negative of 15 x sub 1 squared divided by 2. So, ito yung ating sabihin ko na lang. Ilagay natin siya as m sub uh, 1. So this is our m sub 1. m sub 1 is equal to negative 15 of x sub 1 squared divided by uh, 2 so tapos, kunin natin yung area ng moment, ano, uh, yung area ng shear diagram dito. So, ano kayo magiging area ng shear diagram natin dyan? Siya naman yung magbibigay ng maximum positive moment. So, parang ganito yung appearance, katulad nung ginawa natin kanina sa question number 7. Uh, Sabihin natin, ito yung moment uh, number 2. So, anong equivalent ng moment number 2? Okay, for the equivalent of uh, moment number 2, Moment number 2 is okay, yung previous moment, that is negative 15 of x of 1 squared, this is divided by 2, plus yung area ng shear diagram na to, which is a positive shear diagram, that is a 1 half, ang kanyang base ay 10 minus twice of x of 1 okay, divided by 2, ang kanyang height ay 75 minus 15 of x of 1. Alright, okay, then simplify natin. This is the equivalent of moment uh, number 2. This is equal to negative 15 of x of 1 squared. This is divided by 2 plus. Alright, okay, this is. Okay, this is 10 minus twice of x of 1 multiplied by 75 minus 15 of x of 1 all over. Okay, 2 times 2 all over uh, 4. Okay, so sabi natin. Paano tayo magkakaroon ng uh, maximum moment pero dapat least possible value. Ay okay, dapat yung yung equivalent Ay okay, the equivalent of the maximum positive moment Ay equals sa ay okay, the maximum negative moment. Kailangan balance Pero as you can see, yung isa negative, yung isa ay positive. Para maging totoo yung equation natin na equal, ay gagamit tayo dito ng absolute value. Okay? So basically, yung ating maximum yung ating maximum positive moment sa yung M sub 2. Then yung ating maximum uh, negative moment naman sa yung ating M sub 1. Equate lang natin. So ano equivalent ng M sub 1 kanina? Ito 'yon. So that's the m sub 1, gagamit lang tayo dito ng absolute. Uh, basically, m sub 1 is equal to m sub 2, gagamit lang tayo ng absolute value since uh, dapat numerically equal. So this is equal to negative 15 of x sub 1 squared, this is divided by 2, absolute value is now equal to, we have uh, negative 15 yung m sub 2, negative uh, 15 of x sub 1 squared, Okay, uh, this is divided by 2 plus okay, uh, the 10 minus twice of x sub 1 multiplied by 75 minus okay, uh, the 15 of x sub 1. Okay, uh, this is divided by uh, 4. So, gagamit lang tayo dito ng absolute uh, value. Okay, uh, then, input lang natin yun sa equation. Okay, so meron ba tayong absolute value sa so calculator? Meron. The absolute value of, uh, let's say, negative 15 of alpha x squared. Okay, uh, this is divided by uh, 2. Okay, uh, is equal to yung moment number 2 natin, shape absolute value. That is negative uh, 15 of alpha x squared. This is also divided by 2. Okay, plus. Okay, uh, we have this uh, 10 minus ay twice of x sub 1 i multiplied by 75 minus i 15 of uh, x sub 1 ay let's say alpha x i this is i okay, divided by r4 uh, then mag-shift sob lang tayo mag-assume lang tayo ng any value na parang approximate value ng uh, x sub 1 sabihin ko na lang 3 then press equals So, yung lumabas dito na value ng x sub 1, okay, the value of x sub 1 is equal to, x sub 1 is equal to sa calculator, 2.071 okay, meters. Pero hindi ito yung required natin. Ang hinahanap natin is yung equivalent ng x sub 2. So, based dito sa diagram natin, ano ba yung equivalent ng x sub 2? At the equivalent, uh, this is for question number 9, ang equivalent ng x sub 2 is 10 minus twice of x sub 1. Uh, so, yung x sub 2 natin is equal to 10 minus twice, ano yung na-compute natin na x sub 1, that is equal to uh, 2.071 meters. So, we have the value of x sub 2, uh, this is equal to 10 okay, minus twice of uh, 2.071 meters. So, yung lumabas na value is 5.858. Uh, This is 5.858 meters. Ito yung required sa question number 9. Yung ating X sub uh, 2. So, check natin yan sa choices. If we have X sub 2 is equal to uh, 5.858. So, pinakamalapit na sa choices, that is letter uh, D, 5.86. So, yun na yung sagot natin for question number uh, 9. Ito yung solution natin for question uh, seven two nine. Okay, so dito tayo sa problem number ten uh, to twelve. Uh, so a simply supported beam spans 8 meters and supports a superimposed uniformly distributed load of 20 kilonewtons per uh, meter. So ito yung mga uh, properties ng ating uh, let's say I section based dun sa mga given since ay meron tayong flange. Ito yung parang a uh, width ng flange, thickness ng flange, uh, thickness ng web, then yung total depth ng beam. So, ang i-consider lang natin this time is yung moment of inertia with respect to the horizontal axis, yung I sub uh, x. So, number 10. So, what what is the maximum bending stress? So, para makuha yung maximum bending stress, kung re recall natin 'yon. We have uh, the bending stress, this is for question number 10, is equal to okay, the MC divided by I for a reason, okay, hindi siya rectangular beam. Gagamitin natin yung general uh, formula. So based dito sa beam na given, paano natin kukunin yung maximum moment? Pwede naman natin siyang gawa ng shear and moment diagram, pero kapag simply supported, tapos uniformly distributed load, gamitin na lang natin yung formula. Yung maximum moment is equal to WL squared divided by 8. Uh, so this is equal to, yung uniform load is 20 kN per meter, the span is 8 squared, this is divided by 8. Uh, so meron tayong maximum moment, that is the same as uh, 20 times 8, equal to uh, 160 kN per uh, meter. So meron na tayong uh, moment, and given na rin naman yung I ang gagamitin natin dyan na I is yung with respect to its uh, horizontal axis ng neutral axis. So let's say, okay, ito yung red line na to, Ito yung ating neutral uh, axis, horizontal. So that is our x-axis. So ang magiging equivalent value ng C is yung kalahati ng depth. Uh, the value of C is basically the D over, okay, the D over uh, 2. So mag-substitute lang tayo so far for question number uh, 10 so we have the maximum bending stress this is ayeto yung f sub b is equal to yung maximum moment natin is 160 kilonewton meter then yung value ng c is i d over two ay ano yung total depth ng beam yung total depth ng beam is 460 ay 465 So kalahati nun, yun yung value ng C 465 millimeters Okay, this is divided by Divided by 2 Para maging consistent tayo sa unit Magmulipay tayo ng times at uh, 10 raised to 6 Para maging Newton mm Yung kilonewton at saka yung uh, Yung kilonewton at saka yung um, meter So this is okay, all over Okay, Yung given na moment of inertia That is the moment of inertia with respect to the x-axis, 445 times 10 raised to uh, 6. So this is okay, divided by 445. Okay, this is times 10 raised to uh, 6 millimeters uh, raised to uh, 4. Kaya kung unit analysis natayo ang one cancel yung uh, supposedly mm, mm. So this is mm to the fourth. Ang my e one dito is mm squared. Newtons per. mm squared. So, basically, ang magiging unit nito, newtons per square, uh, per square millimeter ay mega, ito ay nasa mega pascals. So, that is 160 times 465 divided by 2, yun yung value ng C. Gawin lang natin newton mm yung moment, this is times 10 raised to uh, 6, or times 1 million. That is divided by yung given na moment of inertia With respect to the x axis, 445, this is times 10 raised to uh, 6. So, you know, bus is equal to 83.596. We have 83.596 uh, uh, mega uh, pascals. So, check natin if we have this value sa uh, choices. Okay, for question number 10, 83.596. Ang pinakamalapit na sa choices is we have 83.6 Pascals. Sa so number 11 naman, compute the maximum web stress. Okay, kung isa-separate natin yung web stress nitong a uh, wide flange, I think this is a wide flange, ito yung portion lang na i-consider natin na area. Okay, ito yung a uh, web... So ang tinutukoy niya na web uh, shear stress is yung vertical shear stress. So ito lang yung area ni ko consider natin. So we are computing for uh, the shearing stress. Paano mag-compute ng shearing stress? Tapos maximum uh, dapat kunin natin yung maximum shear ng beam Bmax divided by the area. Yung area na to is basically equal to okay, the depth of the beam multiplied by the thickness of the web. So, ito lang yung gagamitin natin. So, based dito sa loading natin, okay, saan ba natin matatagpuan yung maximum shear? Again, usually, ang maximum shear ay matatagpuan sa, okay, sa supports. So, yung reaction dito is basically equal to B uh, max. Pwede nating i-prove using shear diagram. Pero medyo obvious naman sa uh, case na to. So we have uh, equal support reactions. So we can do this is by summation of forces vertically equal to zero, assuming upward forces to be positive. Ito yung twice of the support reactions that is equal to 20 kilonewton meter times uh, eight. 8. So we have ano magiging equivalent ng support reaction that is 20 divided by uh, 20 times 8 divided by 2. So that is the same as 80 kilonewtons. So meron tayong support reactions equal to 80 kilonewtons on both uh, uh, on both sides or on both uh, supports. 'Yan na rin yung ating maximum uh, shear. And pwede nyo i-prove yan using shear uh, diagram. Again, so paano ba natin i compute yung maximum web stress or web uh, shear stress yan ba yung ginamit niya na term. Okay, the maximum web shear stress, uh, take note na yung sinasabi niya dito is a vertical shear. Okay, kasi meron din tayong horizontal uh, shear. Kapag web ang usapan, kung yung buong web ang usapan, baka ang tinutukoy niya dyan is vertical uh, shear. So we have the shearing stress. This is for the vertical shear of the web is equal to the maximum shear divided by the area. Again, yung, ini, yung area na i-consider natin na portion ng web, that is the total depth of the beam times alright the thickness of uh, the web so we have the maximum vertical shear is equal to 80 kilonewtons or 80,000 newtons Yun yung nakuha natin na maximum shear kanina that is the same as the support reaction divided by the area yung d that is the total depth of the beam 465 millimeters yung thickness ng web uh, the thickness of the web is equal to 11 millimeters So this is I okay, 11 uh, millimeters. So newtons per square mm. This is the maximum I uh, vertical shear for uh, the web equal to. We have 80,000 newtons. This is divided by I uh, 465 times 11. So that is 15.64. 15.64 megapascals. pascals. Okay, check natin ito sa sa choices for question number 11. Ay okay, 15.64 megapascals. So sa choices natin is we have letter, ay okay, letter A. Sa number 12, I determine the maximum horizontal uh, shear stress. Yung maximum horizontal shear stress ng isang uh, symmetrical let's say symmetrical I beam or pwede natin i-assume as a wide flange yun yung uh, shearing stress sa sa neutral axis okay this is for question number 12 ito yung horizontal uh, shearing stress natin the F sub B is equal to ay uh, the BQ divided by I times a uh, B para maging maximum yung horizontal shearing stress natin yun yung horizontal shearing stress sa neutral axis. So, ang kailangan na lang natin dito yung statical moment of area. Ay okay, yung statical moment of area at yung moments ng mga areas okay with respect sa neutral axis. Okay, kunin natin. Okay, so paano ba kumuha ng statical moment of uh, area? So, with respect lang sa neutral axis, dahil dun yung ating maximum uh, shearing stress. So, again, uh, dito, kapag symmetrical I-beam or wide flange, i-assume natin na nandito yung okay, maximum horizontal uh, shearing stress. So, pwede natin gawin is i-consider natin yung area above or area below. Pareho lang naman. So, ito yung isang area, kay kalahati ng height ng uh, web, So yung height niya is 213.5 Yun yung, okay, ito yung 232.5 Kalahati siya ng uh, depth Ayun yung kinuha ko kanina Ito yung 465 divided by 2 uh, So, paano ba natin ilulocate yung kanyang area? O yung centroid ng area? So obviously, okay, yung distance ng kanyang uh, centroid Is at a distance of 213.5 divided by 2 ang thickness niya is 11 Ano naman yung centroid ng area na to? O okay, yung uh, mismong flange So kailangan lang din natin yung kanyang area Tapos yung kanyang uh, centroid papuntang neutral axis So kailangan natin yung distance na to Okay, ano naman yung distance na yan? Okay, di ba? So, paano ba natin nakuha yung 232.5? Ito yung 465 divided by 2. This 232.5. Yung thickness ng flange is 19 mm. So, kalahati nun, ibawas natin yun yung location ng kanyang centroid. Minus ay 19 over ay 19 over 2. So, yung distance is 223. 223 millimeters. So paano ba kumuha ng statical moment of area Q is equal to Ay okay, unahin ko yung web. Ano yung area ng web? 11 mm. Ito yon. That is 11 millimeters yung green. Ay okay, 11 millimeters times yung kanyang height is 213. Ay okay, yung kanyang height is 213 point 5 mm. So paano ko nakuha yung 213? Uh, basically that is 232.5 point, uh, point 19. Yun yung parang clear height nung kalahati nung web. 213.5. Uh, so yung kanyang centroid is at a distance of 213.5 over 2 papuntang neutral axis. So plus ano naman yung area uh, dito naman tayo sa sa ano sa flange. Uh, Doon sa flange, ang kanyang area is 193 mm, ang thickness niya is 9 mm. Yung location ng kanyang center of gravity papuntang neutral axis is equal to 223 mm. So kunin natin yung value ng, okay, ng statical moment of area with respect to the neutral axis. Okay, so we have, that is, okay, 11, dun sa portion ng web, 11 times 213.5. Ang location ng kanyang centroid is 213.5 over, okay, divided by 2. Okay, yun yung portion ng, ng web. Okay, plus, dun sa portion ng flange, ang area niya is 193 times 11. Ang kanyang, uh, yung location ng kanyang centroid is 223 papuntang neutral axis. I double check natin 11 times 213.5 213.5 over 2 plus 193 times 11 times 200 Oh this is times 220 uh 3 uh, supposedly 193 times times 19 pala dapat. Uh, is equal to this is 1,68400 43.375 so 1,068,443.375 sixty yung unit nito is area times distance millimeters raised to 3 uh, okay so after uh, solving for the statical moment of area Q o okay, ilalagay lang natin dito this is one uh, 443.375 mm raised to 3. Then mag-direct substitution na tayo. This is the maximum horizontal shearing stress equal to ano yung maximum shear natin. Uh, the maximum shear kanina is the same as the 80 kilonewtons or sabihin natin this is 80,000 uh, uh, newtons. Yung value ng statical moment of area is 1,068,443.375. Uh, This is millimeters uh, raised to uh, 3. All over, yung moment of inertia natin is equal to 445. This is times 10 raised to uh, 6 millimeters raised to 4. Times B, ano yung width kung saan tayo nagsosolve ng horizontal shearing stress? So, basically yung width ng neutral axis is the same as the width of the web. Sa web lang tayo nagko-compute. That is 11 millimeters. So, yung value ng B natin this time is only, this is 11. Ah, okay, ito ay 11 mm. Okay, kung mag-unit analysis tayo, ang mag-cancel uh, mag cancel dito, mm cube, this is mm to the fourth. So, may may iwan na isang mm, isang mm, so mm squared. Newton per square millimeter, that is mega pascals. So, this is the maximum horizontal shearing stress. Kapag symmetrical yung shape natin, yung area sa taas at area sa baba ay equal, or equal in shape, or the same shape, that is, yung maximum horizontal shearing stress is yung shearing stress sa neutral axis. So, ito yung statical moment of area times the maximum shear, 80,000. This is divided by the moment of inertia, 445 times 10 raised to 6 multiplied by the width of the web 11 millimeters. So yung lumabas dito is uh, 17.462 17.462 megapascals. Okay, check natin ito sa question number. Uh, this is question number 12. 11.462 So pinakamalapit na dito is a uh, letter D. Uh, 17.46. 17. Uh, so, ito na yung solution natin for question number uh, 10 to 12. Parang analysis lang siya ng I-beam. Or basically, I-beam siya. Pero based sa mga details niya, parang siyang wide flange. Dito naman tayo sa problem 13 to uh, 15 so figure shows a semicircular arc subjected to equal but oppositely directed forces at A and B number thirteen I okay, compute the shear force at C number fourteen okay, I determine the moment acting at uh, C the number fifteen I okay, find the axial force at uh, C so so far ang pinakamadaling isolve dito I think is uh, okay, unahin natin si number fourteen uh, yung moment acting at uh, C Okay, so bakit siya yung pinakamadali? Mag-moment lang tayo, parang ikakat cut and expose lang natin yung uh, portion sa C. So, ikakat cut natin yan. Supposedly, magkakaroon yan ng dalawang uh, internal forces. Isa is yung axial force, which is uh, required din. Sabihin natin F. Yung isa naman is yung uh, shear force. Let's say this is Ida. Ida value of uh, V. So, take note na ang axial force at shear force. Okay they are always okay, perpendicular so 90 degrees yung angle sa pagitan nila. And yung ating internal moment that will be the moment at uh, C. Kung with uh, with respect to C, yung direction ng 1.4 is okay parang pa-counterclockwise, hindi pa clockwise. Ay uh, yung moment reaction sa C natin should be counter uh, clockwise. So since okay madali na lang naman yun for a reason, uh, given naman yung kanyang perpendicular a uh, distance. So from point C papunta dito sa point of action or line of action ng 1.4 given siya as 0.8 uh, meter. So for question number 14, unahin ko lang dahil yun yung pinakamadali. Uh it says okay for question number 14. Uh, this it says uh, 14 The moment at C is simply equal to 1.4 kilonewtons times yung perpendicular distance niya point C is 0 0.8 meter and this is equal to 1.4 times uh, 0.8 oh, this is equal to uh, this is 1.12 kilonewton meter ay okay, check natin yun sa number 14 kung meron, 1.12. That is, okay, letter, letter uh, D, 1.12 kilonewton a uh, meter. So, dito tayo ngayon sa may, ay axial force at saka yung sa uh, shear force. Okay, given yung radius ng semicircle, that is 1 meter, then, i-consider lang natin yung triangle na to para makahanap tayo ng mga, ay okay, uh, angles, maybe, So let's say kunin natin yung angle na to let's say this is uh, theta this is the same as 1 meter. Uh, take note na papuntang C papunta dito sa center ng semicircle that is the same as the radius 1 ay 1 meter. I compute natin yung value ng theta I'll be using okay, cosine of theta adjacent side niya is 0.8 hypotenuse niyan is 1 meter. So we have the value of theta This is uh, the shift of cosine of 0.8 over 1 or 0.8 lang yun since 1 lang naman yung divisor. This is equal to 36.87 degrees. Okay. Separate natin yung portion na to. Yung axial force, yung shear force at saka yung na-compute na value ng uh, theta. Then, at saka si 0.6. Uh, Okay, so kinot and expose natin si point C, ito yung nakuha natin na angle kanina, the 36.87 degrees. Inahanap na natin yun yung value ng V at saka yung value ng axial force, or yung shear force at saka yung axial force. Okay, so i-consider natin yung vertical axis natin na ito na Y. Okay, di ba yung nakuha natin na angle kanina is 36.87. The angle between yung axial force at saka yung shear force ay perpendicular sila, that is 90 degrees. So, ano kaya yung remaining angle dito? Yung remaining angle dyan, kung i-consider nyo yung vertical axis, obviously that is 180. So, 180 degrees, okay, minus yung angle between the shear force at yung axial force, 90. Tapos yung angle na to, yung 36.87 uh, 7 So, obviously, we have 53.13 degrees. So, kunin natin yung value ng force F tsaka yung force B using two equations. Dahil dalawa rin yung unknown. Equations of equilibrium lang tayo. So, unahin ko yung summation of forces. Uh, vertical equal to zero. Assuming upward forces to be uh, positive. So, ano yung mga vertical components na meron tayo dyan? Ito yung axial force F, vertical component niya is cosine of 53.13 uh, degrees minus yung shear force, ang vertical component niya is cosine of 36.87 degrees equal to 0, uh, since sila lang naman yung uh, uh, may vertical component. Sabihin natin, this is our equation number 1. Uh, Second equation is the summation of forces. horizontal equal to uh, zero assuming to the right forces to be positive so animal to the right forces at the force f sine of fifty three point uh, thirteen degrees plus horizontal component of shear there is b sine of uh, thirty six point eighty seven degrees equal to uh, union one point four na pakaliwa uh, minus 1.4, itatranspose ko na magiging positive 1.4. Ito yung ating equation number uh, 2. so as you can see, uh, to equations to unknowns, pwede tayong mag-mode equation. Uh, this is a uh, mode equation. Asan ba yung equation nito? Number 5. Then to equations to unknowns, number 1. So that is cosine of 53.13 uh, uh minus the cosine of uh, 36.87 and Amelia, tayong input ko dito. ko. This is i okay, cosine of 53.13 uh, then i okay, uh, my negative cosine of 36.87 then yung value ng C nyo is 0 that is for equation 1 equation number 2 natin is sine of 53.13 uh, degrees yung value ng B is uh, 36 positive 36 point okay, 87 degrees is equal to 1 point okay, 1.4 so okay, that is yung value ng F natin yun yung una na lalabas since siya yung first variable natin This is 1.1199 or sabihin natin 1 point. This is 1.12 kilonewtons for the axial force at C. Then yung shear force at C is equal to 0 point. This is equal to 0.80. 0.84 kilonewtons. Ay the shear force at uh, C. So ito yung mga sagot natin. Axial force and uh, shear force. The equations to unknowns lang naman yung ginawa ko. So, sa number 13, yung shear force is 0.84. Ah, uh, that is letter, uh letter B. Number 15, the axial force is 1. Point, okay, 1.12. Uh, Oi, okay, so ito yung uh, sagot sa number 13, shear force, number 15, axial force. Okay, ito yung solution natin for This is for problem uh, 13 a uh, 15. Let ito one time sa board exam.